Di na makakamali. Hindi na talaga. Sa alaw na sa akin. Pala daw, sumunod ako kahapon. Saan? Doon, kay Nene. Bakit? Doon, hindi ko nakita. Natatawa ko sa'yo, mami eh. Pagdating mo palang nervous na nervous, kinakabahan ka eh. Ayaw mo magtiwala dyan kay Bunso eh. Ha? Si mami ang ninenervyos kesa sa'yo. Mama. Oo, hindi niya alam. Napakagaling mong bata. Wala kang tiwala. Oo. Kaya ko nga, champion ka eh. Ako nga din eh. Sabi ko, top 1 yan, mami. Maniwala ka sa akin. Hindi mo pa kinalingan ng ayos eh. Ma, hindi ako masyadong matutukan. Hindi ko alam kung ano gagawin. Pero anak, tignan mo, number 3 ka. Kaya nga. Napaka-proud ng pulong Santa Cruz sa'yo. Tapos paus pa ako. Oo nga. Kaya nga galingan mo. Ako nga Kasi lang ako lang nga umuwi. sa first year mo, malamang ikaw na naman lalaban niya. Ako nga lang umuwi. Nang may medal sa mga group niya. Oo nga. Kaya nga, ang school mo naman, proud na proud sa'yo. Pinost ka kagad eh. Oo. Dali mo Patayin yung- mo yan. Dali mo yung medal mo, pakita mo kay Ma'am Saleh. Oo. Tsaka Ma'am, kay, thank you po. tsaka sa coach mo sa Tatauri. Sabihin mo, hoy. Wala yung pake. Wala yung pa kayo. Oh, walang pake. Kay Ma'am Saleh, pumunta ka, Ma'am, ito po. Thank you po uli. Abihin mo ganyan. Diba? Kung hindi dahil kay Ma'am Saleh. Laki ng tiwala sa'yo ni Ma'am Saleh. Sa bagay, di nga kayo pinakialaman nung ano eh. Nung ano pa nga to, nung nagbisita kayo sa FM eh. Sino? Si Tatauri. Ba't ba nickname mo sa akin Tatauri? Gusto mo ba? Yung mga to. Coco Melon ka. Sino ka kumanta? Sino ba ako meron? Sabi nila coloring book pa na lang.
itlog. Wala na yata ang itlog niya. Bumili ka na rin. Isang tray. Yung 12 ba yun? 10. Mag-walter pa tayo. Oo, nakasaglit lang. Dito na lang ako sa kotse. Ewan. Dito na lang ako sa kotse. Ang dali naman mag-bike, diba? Sabi mo kanina, kung mag-grocery, sasama ka. Ayoko pala. Machat ko na sir. Pero pagdating po sa usaping karamihan, pakiusap po o mga kamag-anak po ng po, makabasa ng mga malinis sinasabi. Ganito ang po natin ito. Pagtuan, pagdasal po natin yung ating mga mangyari po natin, mangyari malaking ito, pagdasaan lang natin, pagtulong-tulungan natin po sa pagkiloso, huwag po natin yung damay sa mga hindi po sa pagkakita po sakit, at dito ka eleksyon lang po yan. Ito po'y buhay po yung pinag-usapan po. Pagtulong-tulungan po. 180 yan, mami, kung walang discount. 185. Para sa may kiwi, no? Sarap. Tayo. Yan, gusto mo dyan? Para mag-grocery tayo. Oo nga. Pero dahil bakante dito.